Hindi ka ba umabot sa deadline ng pagre-rehistro ng SIM card? Ituturo ko sa video na ito ang proseso para ma-reactivate o mapagana ulit ang iyong SIM. Para sa mga hindi umabot sa SIM card registration, nagbigay pa ang gobyerno ng dagdag na 5 araw para makahabol. Base sa Implementing Rules and Regulations ng SIM Registration Act, meron pang 5 araw o mula July 26 hanggang July 30, Miyerkules hanggang Sabado, para makapag-reactivate ng SIM. Kahit deactivated na ang iyong SIM, ay maaari pa rin itong makatanggap ng messages dahil dito sa number na ito ipapadala ng service provider ang one-time PIN or OTP na kailangan sa pag-register o pag-reactivate. Para makapag-reactivate, kailangan kumonekta sa Wi-Fi network para ma-access ang website kung saan magre-register o reactivate. Isa ring option ng user ay pumunta sa mismong mga opisina ng kanilang telco provider para mag-assist sa reactivation. Ngayon ay pumunta na tayo sa step-by-step process ng pagre-reactivate ng SIM. Para sa mga existing customers, kumonek sa inyong Globe at Home Prepaid Wifi. Para naman sa mga bagong customers, kailangan muna i-set up ang inyong modem. Sundin lang ang mga instructions na nasa box para sa pag-setup nito. At kumonekta rin sa isang active na Wi-Fi connection. Pangalawa ay pumunta sa link na makikita rin sa description ng video na ito. Tandaan na ang pag-access sa link at ang mismong SIM card registration ay libre po at walang bayad. Sumunod ay i-type ang 10-digit mobile number. Kaya po 10 lang ang digits ay dahil hindi kabilang dito ang 0 sa umpisa ng number. Hintayin dumating ang one-time PIN o OTP sa iyong modem inbox. Paano nga ba ma-access ang modem inbox? Una, magbukas ng panibagong browser at i-type ang link na nasa description. Sumunod ay hanapin ang username at password na makikita sa iyong modem. I-log in ang mga detalyeng ito sa link na binigay sa previous screen. Next ay i-click ang SMS para ma-view ang OTP message. Kapag natanggap na ang OTP, bumalik sa registration portal at i-type ito. Sumunod ay i-fill out ang lalabas na form. Siguruhin na tama ang lahat ng ilalagay na detalye. Next ay mag-selfie o picturean ng sarili at mag-upload ng isang valid na government-issued ID. Ito naman ang listahan ng mga valid government-issued IDs na tinatanggap sa SIM card registration. Next ay i-click ang mga boxes na nasa kaliwa ng iyong screen at i-click ang Submit. Kapag nabigyan ka na ng reference number ay registered ka na. I-note ang reference number na ito bilang patunay na registered na ang iyong SIM.